Hello, good evening, good evening. Aba Vergara. Harang. Salamat sa paharang, Aba Vergara. Hello, Mami Duday. Hello, Aba. Kumusta na? Nakakuha ka na ba ng pin mo, Aba? Na basa yung buhok ko kasi hakbat ako, ang grabe init. Nagsando nga lang ako eh. Dito lang ako sa kusina. BG lang. Salamat sa pa-BG, Aba Vergara. Isang oras lang ako, isang oras. Nilabok. Ang dami lamok ah. Basa pala to. Patay.
Diyan lang si Aba Vergara. Salamat, Aba. Dami lamok.
Okay lang, aba. Okay lang. Daw nakapag-LS ng 2 araw kasi halos busy. Nag-ano lang, nag-video lang ako. Daming lamig dito sa ano ko, kinaroroonan. Ikaw, kumusta ka naman? Kumusta ka, aba? Andiyan ka pa ba sa Batangas? Oo nga, sobrang init na. Nag-ano nga ako, naligo ko sa katawan ko. Bago ako humarap dito. Ang init. Makati pati sa katawan yung pawis. Dapat maliligo bago matulog para fresh. Nagtitiktok ka pa rin ba, ba? May ano pala sa TikTok eh, may pera pero hindi mo alam kung makukuha mo yun. Tiningnan ko yung TikTok calculator ko kagabi. Ang pera ko may isang $3.46. Tapos isang $8.73. Hindi ko alam paano makukuha yun. Ay, makakakuha ka ng pera sa TikTok kung aabot ng $30 daw. Yun ang sabi nila. Pwede mong ma-withdraw. Anong pinagkakaabalahan mo? May naririnig ka bang maingay? Meron rin daw pero do. Oh, meron nga kasi nakita ko yung TikTok calculator ko sa analytics. Isang $3.46 at saka $8.73. Pag maraming views, yun malaki. Pero hindi ko pa alam kung paano mag-withdraw kasi sabi nila kailangan abutin daw ng $30 yung pera mo bago mo ma-withdraw. May work ka. Ilan ba anak mo? Aba.
Ako, mga anak ko, 1 taon na hindi ko nakikita kahit nandito lang kami sa Manila. Tatlo. Ako naman 2, isang 18 tsaka isang 11. Pareho lalaki. Kahit nandito lang sila sa Caloocan, hindi kami nakikita, hindi pa ako nakakauwi doon. Ayaw ko payaban. Lalo na ngayon. Parang hindi ko na naano na nag-i-LS ka. Nag-i-LS ka pa ba? Naantok na ako. Bakit pag nakaharap ako sa camera, naantok ako? Oo nga, hindi ko na nag-i-LS ka eh. Pero nag-upload ka ng video. Nakasahod ka na ba? Naantok na ako. Nihigop yung mata ko ng salamin. Hindi ko naman makita yung ang tagal mo nang namuni ah. Pero nakuha mo na yung pin mo. Hindi pa rin. Ako, hindi ko alam. Wala pang ano. Bulag na talaga ako. Hindi ko na makita yung ano. Yan, ano yung mata ko. Buhok. Ano ba yan? Naantok talaga ako. Nabasa lang ako nung may buhok yung ano ko. Mata. Ano yan? May mata. Yung mata ko may ano. Ano ko nga ng tubig.
Pichi-pichi lang si Aba. Maingay, no? Naririnig mo yung ano ng freezer. Ay ko. Mm. Naiihi ako.
Milk family, milk family. 1 hour lang ako, guys. Salamat Aba sa iyong pagtambay. Wala pa yung mga mga grupo. Hindi na yan pupunta. 1 oras lang ako. Na-share ko na yung link. Naglalaro lang ako ng harang ko. Okay. Din. Okay. Meron na lang akong 15 minutes. Lubat na rin tong isa kong phone. Nantok na ako ay. Hmm, 12 minutes. Antok na ako, inaantok. Salamat Aba sa iyong pabiji-biji.
Ako na may naglalaro ng aking harang. Ako nang humiga. Nagawa naman ako ng thumbnail ngayon. Pag natapos. Ay, naku, nantok na ako. 7 minutes left. Ako'y magpapaalam na. Kantok na. Last days na pala.
Ay, hindi ko na kaya. Hintok na ang mata ko. Three minutes na lang.
Bye. God bless.